Hello, good morning guys. Ito, bali, ito tayo ulit sa electrical warrior. Bali, itong washing machine na to, pinadala dinala rito. Hindi na gumagana, hindi ko lang anong problema. Ito, wala ng mga tornilyo. Tingnan natin yung loob. Bali, wala palang motor and dryer. Ayun o. Ito nakapwesto yun eh. Kinahoy na yata nung. Wala rin kapasitor. Wala palang mga wire. Yung motor ng wash, meron na yun. Ewan lang natin kung gagaan. Hindi naman stack up siguro. Umiikot pa naman. Baka may pagkasapay ng problema. Wala siyang kapasitor. May kayang common dito. Baka ito nakabuhol. Tignan muna natin, check natin kung buo pa yung motor. Kapasitor ako rito baka sakaling. Check natin yung motor ng washing kung buo pa. Sa ohms lang nakaset. Ayan. Ohms. Natin. Ito yung common siguro, itong yellow. Kung buo pa yung winding niya. Yellow at saka red. Ayun, may reading. Tingnan natin kung ilang ohms. .2, 31. Kabilang winding, reverse. Ayun, buo pa rin. Tama, 31 ohms din. Ngayon, kunin natin dalawa, kailangan makakuha tayo mga 62 rito or something. Okay guys, ayan, buo siya. 62 ohms ang dalawang winding niya. Ngayon, para malaman natin kung buo pa, testingin natin, lagyan muna natin kapasitor. Hindi ko lang kung ilang value ng kapasitor niya, pero ito ang motor wash niya rito 270 watts. Nasa mga ano to, 1/3 power. May kapasitor ako rito, ito 9 microfarads. Ayan. 9 UF 450 volts. Testingin natin kung ubra, kung umandar pa. Lagay lang natin dito to. Yan ang connection ng kapasitor sa dalawang ano, isang reverse, isang forward. Tapos play natin ng temporary. Ito sa common, yung dilaw sa common. Tapos ipa natin to.
yung line 2 ng supply, yan lang natin dito sa capacitor. Pinaka switch niya itutok dito pag umandar sa kabila para mag-reverse siya kung may reverse siya, kung buo yung motor. Okay, sandali testingin muna natin. Ito guys, testingin natin ito yung supply, may power na to. Nakatap yung isa linya sa common ng motor, yung sa dilaw. Ngayon testingin natin kung aandar. Jumper lang ko lang dito. Ayun, umandar. Ayun ngayon dito sa kabila kung babalik siya. Okay, umandar siya. Okay, very good. Buo pa yung motor. Okay din yung capacitor na to, 9 microfarads. Ngayon, pag-aaralan natin itong niya. Connectan natin ngayon sa switch, sa timer switch ng washing ito, dito. Kukonektan natin siya rito. Kung buo pa yung switch. Step by step ito. Ito ngayon, kukonekta lang natin dito sa capacitor. Ito yung galing na switch. Itong dalawang to, red and blue. Yun, naka-isolate yun siguro sa dryer yun. Ito, red and blue, itatap natin dito. Ayan, temporary lang, nakatap na. Ito common, pupunta sa timer to. Ito pupunta sa timer, itong gray. Tapos pagbalik niya, kumonekta sa capacitor diretso sa motor, sa dalawang winding ng motor. Ito ngayon yung line 1 pumasok sa motor, ito galing sa outlet. Pag yung isa dumiretso sa switch, dumaan na switch. Ayan, kinonekta ko lang temporary, tsaka ako sasaksak ngayon kung andar yung motor. Pag mandar yung motor, buo yung switch. Ayan, ito yung isa galing sa linya, dumiretso sa motor. Ayun, yung line 2 naman dumaan sa switch, sa timer switch ng wash. Ito dito. Okay, testingin natin. Itong dalawang to bumalik galing sa timer. Ito punta naman sa motor. Testingin ko ulit saksak ko muna dito. Ayun, nakasaksak na. Paandarin ko ngayon kung andar yung motor. Ito yung timer. Ayun, umandar ang motor. Andar siya. Uy, walang reverse Ibig sabihin sira yung timer, di siya nagre-reverse, one direction lang. Ayun, mag-stop. Mahaba yung niya. Ayun, okay, nag-reverse. Okay siya, normal siya, paandar. Okay, done. Paandar siya. Okay siya, umaandar. Mag-reverse siya pala. Okay pa yung timer. Nabuo yung washing, yung dryer ang hindi. Walang motor titingnan ko kung may magagawa ko sa dryer. Maghanap ako ng motor. Okay guys, salamat. Thank you. Keep on subscribing. Ngayon lang ang yan, linya. Diagram. Ito galing sa ito yung common ng motor, pumasok sa motor. Itong dalawang to galing sa motor, dumaan ng itong dilaw, pumasok sa motor. Ito naman line 2 galing sa power, dumaan sa switch. Kaya nga sabi ko, ang isa linya palaging direkta sa load, kaya nakarekta siya sa motor. Yung isa dadaan sa switch. Ito timer dito. Ngayon galing sa timer, lumabas, bumalik sa motor para do sa winding niya. Itong red and blue. Ayun, pumasok sa motor, red and blue din dito. Pero yung capacitor naka-parallel do sa dalawa. Ito. Ayan. Okay siya. Buo yung motor, buo. Lalang capacitor. Ito, lalagyan natin capacitor. May capacitor ako rito. Okay guys. Yun lang. Salamat.
Keep on subscribing for more tutorial. Thank you and God bless.